Ano ang mga sintomas kapag nasira ang oil seal ng excavator? Pagkakaiba ang mga senyales kapag nasira ang oil seal sa iba-ibang bahagi ng excavator. Nasira ang oil seal ng silindro, tumatagas ang langis sa silindro, mahina ang pag-angat, mabagal ang galaw. Sa malubhang kaso, kumakamot ang piston rod at mahal ang pagkukumpuni. Nasira ang center joint oil seal, tumatagas ang langis sa ilalim ng turntable, mahina ang ikot, at nanginginig ang pagpihit pakaliwa at pakanan. Nasira ang travel motor oil seal, may tagas ng langis sa labas ng motor, lumilihis ang takbo, mahina ang lakas, at hindi pantay ang bilis ng dalawang panig. Nasira ang control valve oil seal, tumatagas ang langis sa siwang ng balbula, humihina ang makina, at sabay-sabay na bumabagsak ang maraming silindro. Nasira ang tension cylinder oil seal, may tagas sa bahagi ng track tensioner, madalas kusang lumuluwag ang riles, at madaling matanggal ang kadena ng riles. Kapag hindi agad pinalitan ang maliit na oil seal, masisira ang malalaking piyesa at dodoble-doble ang gasto sa pagkukumpuni. Palitan agad kapag may nakitang senyales para iwasan ang malaking pinsala.